Mga sir, Mitsubishi Lancer. Mitsubishi Lancer. Customer complaint, ayaw umandar yung sasakyan niya. Pinarada niya lang daw. Ito yung history, pinarada niya lang daw. Tapos after nun, ayaw na mag-crank. Ayaw na mag-start. Try natin i-crank. Wala. And there's no RPM signal. Walang RPM signal. Tingnan natin. Natin. May check engine, ibig sabihin nagko-communicate yung computer. Pag-crank natin, walang RPM signal. Okay. Visual inspection muna tayo mga lodi. On the battery. Next step natin, basahan natin Mitsubishi. Dito ako ngayon sa Mitsubishi Lancer. Ngayon, may trouble ko siya sa immobilizer. Tapos ang nakalagay doon, transponder fail. Ganun, ano ba yan? Basta 11 yung code niya. Ngayon, pagka ano ko, i-check natin yung i-check natin yung immobilizer niya to make sure na okay o hindi yung immobilizer o depende na lang, tingnan na lang natin. As you can see mga lodi, wala rin siyang immobilizer na ilaw. Pero hindi ko pa natingnan to. Yan dito sa susi, may chip yan sa loob for transponder para siya magbibigay ng signal. Tingnan natin kung meron ba to or kung may slot ba siya pero walang nakalagay. Kasi kung may slot siya, ibig sabihin possible na may chip na nakalagay dito. Okay, buksan natin to. Buksan natin tong susi na to. Ito na tayo mga idol. Wala pa tayong ginalaw sa susi na to, pero may napansin ako kanina, pero prines ko na lang siya. Ano siya, yung nakabuka siya konti. Nakabuka siya konti nung pagbigay sa akin ng customer kanina. Prines kong ganoon, pinindot kong ganoon. Mali yun ginawa ko. Dapat pero yun nga, doon muna tayo sa basic na checking. Lalo na may guide tayo sa trouble code niya. Na yung susi, wala siyang chip sa loob. Ito tingnan natin. Try natin tingnan ito mga lodi. Hindi na natin kailangan luwagan itong tornilyo kasi sira na eh. Sira na siya, nakabuka na siya kanina. Dito tayo kasi baka malaglag. Baka may malaglag tayo dito. Nung binuksan ko yung susi mga idol, nakita ko may slot siya. May slot siya dyan. Yan, slot na yan. Slot yan. Dito. Papunta dito. Dyan. Focus natin doon. Yan, yung slot na yan. I-zoom natin. Yan, yung slot na yan. Tapos dito may slot siya na. Yan. May nga siya siguro mga idol. Di ko lang kasi kabisado yung Mitsubishi, pero sa tingin ko tama naman siguro to. Wala siyang chip na nakalagay. Possible na nalaglag to mga idol. Nalaglag to. Tapos pagkalaglag, nawala yung chip. Mga idol, ito yung chip niya.
Yan, compare natin sa isa, sir. Ano, wala siyang chip. Ito dito meron chip yan, oh. Kaya ito, kaya niya paandarin yung sasakyan. Ito hindi. Ganyan pala yung mga susi, ano? Problem solved na tayo, Eh mga bakit yung lods. ibang Mamaya yung ipapaandar rin natin nagduduplicate- gamit tong susi na duplicate to. lang yung umaandar. Hindi. Ito na mga lods, ito na yung bagong susi. Ito yung susi na dinala nila na may chip. Yung isa kasi nawala yung chip. Kaya hindi niya kayang paandarin. Ngayon i-start na natin kung andar ba siya. Mandar siya na siya, mga lods. Problem solved na tayo, guys. Yung mga lodi, para ma-solve niyo yung problema ng sasakyan. Sa mga bago dyan, ako bago pa rin ako ng mekaniko eh. Bago ako ng mekaniko, ang advice ko lang sa inyo, advice ko lang sa ating mga bagong mga mekaniko, magbasa tayo ng manual. Kung available yung manual, basa tayo. Para pag nabasa natin yung manual, malalaman natin yung fundamentals ng sasakyan, yung mga procedure on checking, kung anong dapat gawin kung ganito yung nangyayari sa sasakyan. At iwasan natin yung magiging parts changer, men. Yung kung ano mo nabasa ng consult or anong generic scanner, kung anong nabasa papalitan agad, hindi maganda yun. Dapat susunod tayo sa proper procedure. At dyan, check natin yung power supply, ground, continuity checking of wires, and then component check. Hindi nyo na ako makikita kasi madilim na eh. Naglalakad na ako papunta sa shop. So ingat na lang kayo, mga lodi. God bless. Saka itong video ko na to para to sa mga aspiring auto technician dyan na nag-aaral pa. Sana magustuhan nyo. Maraming salamat at bye bye.